Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, bumalik na tuwang-tuwa ang pitumput dalawa. Panginoon, sabi nila, kahit po ang mga demonyo ay sumusunod kapag inutusan namin sa ngalan ninyo. Sumagot sa si Jesus, nakita ko ang pagkahulog ni Satanas mula sa langit. Parang kidlat. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas at mga alakdan at yumurak sa kapangyarihan ng kaaway. Walang makapipinsala sa inyo. Gayunman, magalak kayo. Hindi dahil sa suko sa inyo ang masasamang espiritu, kundi dahil sa nakatala sa langit ang pangalan ninyo. Nang oras ding iyon, sa si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang kaloobay tulad ng sabata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak, kundi ang ama, at walang nakakakilala sa ama, kundi ang anak, at yaong marapatin pagpahayagan ng anak. Humarap sa Yesus sa mga alagad at sinabi na di naririnig ng iba. Mapalad kayo sapagkat... Nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinangad din nila mapakinggan ang inyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Sa tulong ng mahal na Birhen ng solidad, atin pong pagnilayan ng mabuti ang mga ipinahayag sa atin na mabuting balita sa loob ng linggong ito. Sinmula natin noong lunes ng lumapit ang mga alagad kay Jesus at tilingin na paulanan ng apoy itong mga taong itong bayan na ayaw silang tanggapin dahil sila ay patungo sa Jerusalem. Uh, dito rin masasabi din natin no, na sa, sa kwento ng ating pong pinagninilayan ay hindi lang, bas, hindi lang ang mga alagad ni Jesus ang nakakagawa. Hindi lang yung, yung labindalawa, hindi lang yung pitumput dalawa, hindi meron pang iba na sumusunod din kay Kristo at gumagamit din ng pangalan ni Kristo. At dito sabi nga po ng no, pinagbawalan ng mga alagad yung mga gumagawa sa pangalan ni Jesus. At sabi ni Jesus, huwag ninyo silang pagbawalan sapagkat ang hindi laban sa atin ay kapiling natin. Hindi eksklusib uh, exclusive no, ang misyon na o ang gawain ng Diyos, kundi kasali lahat. Lahat ng gustong makilahok ay makakagawa ng mga bagay na ginagawa ni Jesus. Nung Martes, at dahil mayroon po mga ayaw tumanggap kay Kristo, hinayaan na lang ito ni Kristo. Dahil ang sabi niya, sapagkat naparito ang anak ng tao, hindi upang ipahamak ang mga tao, hindi upang iligtas sila. Noong Miyerkules, ang paalala ni Jesus, no, ito yung usapin minsan ng uh, kanila pong pagtatanungan kung sino ba talaga sa kanila ang pinakadakila, sino ang pinakamagaling. Pero pinaalalahanan sila ni Jesus na ingatan ninyo na huwag Hamakin ang isa sa maliliit na ito. Dahil sino ba ang na, napapahamak, sino ba ang napapabayaan kapag ang mga matatanda ay uh, wala nang inisip o inatupag kundi ang maging magaling. Ng webes ang sabi naman sa atin, sagana ang aanihin ngunit kakaunti ang manggagawa. Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang manggagawa. At ang sabi ni Yesus, manalangin kayo sa may-ari ng ubasan para mas marami pa ang makilahok sa gawain ng pagpapahayag ng mabuting balita. Kahapon, pinaalala din Yesus na ang nakikinig sa inyo'y nakikinig sa akin. At ang nagtatakwil sa inyo ay nagtatakwil sa akin at nagtatakwil at ang nagtatakwil sa akin ay nagtatakwil sa nagsugo sa akin. At gayong araw, narinig natin na pinaalala ni Jesus sa kanyang mga alagad, magalak kayo hindi dahil sa suko sa inyo ang masasamang espiritu, kundi dahil sa nakatala sa langit, ang pangalan ninyo. Yung realidad pala no, na ipinapaalala sa atin na kahit mayroon tayong mga nagagawang uh, malalaking bagay, no, katulad alimbawa no, ng pagpapalaya -papa sa masasamang espiritu, malaking bagay po yan. No? Makapagpagaling ka na may sakit na no, sa pangalan din ni Jesus, pero hindi lahat ay nakakarating sa langit. Kaya 'yung kailangan natin na uh, maging uh, pinaka-goal ay 'yung at ipagpasalamat ay kung pagdating ng huli pagkatapos ng buhay natin dito ay kung nakatala o nakalista ang pangalan natin na makakapaso sa langit. Kaya ng nasabi ko na hindi lahat ng magaling ay nagigim mabuti. Pero kung tayo ay nagpapakabuti, kayang-kaya natin magaling, maging magaling sa paningin ng Diyos. Huwag nating asamin na tayo po ay pasalamatan ng tao. Ang mas mahalaga ay kung natutuwa ang Diyos at nagpapasalamat sa Yesus dahil sa atin pong mga nagagawa. Katulad nawa ng mga pitumput dalawa na nagbabaling na tuwang-tuwa na ay madala din natin sa Panginoon yung atin po mga sinikap na pagpapakabuti. Amen.